Naka-heightened alert status na rin ang Coast Guard District Bicol bilang paghahanda sa posibleng epekto ng Severe Tropical Storm Opong na inaasahang tatama sa rehiyon bukas. Dahil dito, nakakalat ng deployable response team ng lahat ng istasyon at substation ng tanggapan. Ikinalat na din sa mga estratehikong lugar ang kanilang floating at land assets. Mas pinaigting na rin ang pagmonitor sa lahat ng mga pantalan at mahigpit na rin silang nakikipag-ugnayan sa pag-asa, mga lokal na pamahalaan at provincial DRRMCs. Ayon kay Ensign Alyssa Novebermal, tagapagsalita ng Coast Guard District Bicol, noong Martes pa nang itaas nila ang alerto para mas mapaghandaan ang paparating na sakuna. Nag-check-in na rin po sila sa mga Provincial Disaster Risk Reduction Management Office para in case po magkaroon ng dispatch, alam na po nila kung saan po sila i-deploy. Sa kasalukuyan, sir, nag-suspend din na po tayo ng all trips of all kinds of vessels sa buong pantalan po ng Bicol Region. Batay naman sa kanilang datos, kaninang alas 11 ng umaga, umabot na sa 2,146 ang mga stranded na pasahero sa mga pantalan sa rehiyon. 1,409 sa Matnog Port, 136 sa Castilla Port, 103 sa Pilar Port, 210 sa Puduran Port, 96 sa Tabaco Port, 5 sa Masbate City Port, 120 sa Mobo Port at 96 sa Mintak Port. Sa mga nangangailangan po ng tulong ay ang aming command center po ay bukas 24/7 para po umagapay po. Samantala, pinapayuhan naman ng tanggapan ang mga mangingisda na huwag nang magpumilit pang maglayag hanggat hindi pa inaalis ang babala sa panahon. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.